What's up you guys? Today we're gonna have a DIY! Para may iba naman, mag-share ako ng DIY sa inyo you guys. Ito, mga 2 months ko na siyang ginagawa sa akin. We're gonna do eyelash perming. Mahilig talaga ako sa DIY. Kung kaya kong gawin dito sa bahay, hindi na ako magpapagawa sa iba. Ngayon, ang binili kong kit is tong Maraming Eyelash Wave Lotion. Ito siya. Ilalagay ko sa baba kung saan ko siya nabili at saka kung magano to. Murang-mura lang to you guys. More or less 300 pesos. So, very, very affordable. Pag binuksan nyo to, marami to. Ito. This will last you mga 3 years. Kaya, ganun yung peg niya. Kasi konting-konti lang yung gagamitin nyo talaga sa inyong eyelash. Unless, gagawin nyo siyang negosyo, pwede. Kahit mga 100 pesos nga, pwede nyo pang negosyo to. Anyway, explain ko lang ng very, very light tong product na to. Pag binili nyo to, it comes with 4 formulas right here. And then, may rod siyang kasama. Yung pink, siya yung perming agent. And then, finalizing cream to. Tapos, eto, moisturizing agent. And then, cleaning naman tong clear. So, step by step, ito. Later on, papakita ko sa inyo kung paano. Ang mga kailangan nyo dito, syempre, ito, given na yan, may rod. Kailangan nyo ng toothpick. Pang dikit nung lashes sa rod later on. Kailangan nyo rin ng cotton buds kasi ito yung magiging panglinis nyo at saka pang application. Kailangan nyo rin ng eyelash glue. Pwede yung Nichido kasi ito yung ginamit ko. Pwede to or pwedeng iba. Kung anong prefer nyo, pwedeng gamitin dito. Kasi yung rod dapat eksaktong-eksakto sa mata nyo. Kailangan nyo rin ng curler. So, yun yung mga kailangan dito, guys. And then, let's continue on sa mga reminder ko. Unang-una, DIY to, you guys. So, it may not cause you irritation and all that. Pero sa akin, personally, hindi naman ako na-irita. Wala naman nangyari sa mata ko. 2 months ko na siyang ginagawa. So far, wala naman. Secondly, mag-ingat kayo dito. Again, these are formulas at may mga, may mga ingredients to that may irritate you. So, avoid na ilalagay nyo siya sa skin as well as yung internal part ng lids nyo or yung dito sa ilalim and also yung eyes nyo. So, very, very careful kayo. Kaya may cotton buds para precision yung ma-apply itong mga formulas na to. And lastly, you guys, itong eyelash firm, magtatagal siya siguro mga around 3 weeks to 1 month. Magtatagal sa inyo. Let's continue on with yung application na and DIY. Magsimula na tayo. Itong side na to, na-perm ko na to kanina. So, itong side na lang ang hindi. As you can see, medyo pababa na kasi siya. Kunin muna natin yung rod kasi susukatin natin siya sa mata. However, for me, saktong-sakto kasi to kasi malaki yung mata ko. For those na medyo maliit ang mata, sukatin nyo muna tas i-cut nyo. Unahin natin, dapat malinis ang inyong lashes or nakapag-wash kayo ng face. Make sure na malinis para walang oil. And then, kukunin nyo yung curler nyo at i-curl natin ito. Pwede nyo rin siyang i-brush para pantay-pantay, ganun. Kuha tayo ng eyelash glue. Ito, specific na to is Nichido lang naman. At ilalagay natin siya on my lids. Yung almost katabi ng lashes niyo. Doon. Tapos kukunin ko yung rod, ipapatong ko na sa aking mata. Eyelash glue at lalagyan natin yung rod mismo. Kasi ididikit na natin yung lashes. Habang patuyo siya, i-push up na natin yung lashes. Yan. So, nakadikit na lahat ng lashes ko. Now, kukunin natin yung pink. Ito. Etong pink na to, for kung hindi ganun kahaba or hindi ganun kakapal yung inyong buhok sa pilik mata, mga 10 to 15 minutes lang siya. And then, 15 to 18 minutes naman kung medium lang yung hair nyo. And then, 18 to 20 minutes naman kung very thick yung lashes nyo. Now, for my lashes, ginagawa ko siyang 18 minutes just to be sure. Lalagay lang natin to sa hair. Medyo majonto to, pero tolerable naman yung amoy. Cotton buds, tapos kukuha kayo ng pink at ilalagay nyo lang. Sobrang simple. Antay na tayo ng 15 to 18 minutes. Kukuha lang tayo ng clean na cotton buds at lilinisin or alisin lang natin yung yung formula na nilagay natin kanina. Hindi naman kailangan thoroughly.
Kuha ulit tayo ng bagong cotton buds. Kukunin naman natin yung white formula. Ito siya. Ilalagay ulit natin siya sa pilik mata. As is, katulad nung ginawa natin kanina sa pink. Same time din ang pag-aantay. Ilalagay lang natin ito. Ganon din siya, you guys. You have to wait for 15 to 18 minutes. So, inalis ko to, itong puti, using a clean cotton buds. Linisin nyo lang, alisin nyo lang yung puti. Tignan natin tong gold na translucent na to. Ito, for 3 minutes lang to, i-stay sa ating pilik mata. And then, just rub this all over. Paano yung ginawa natin sa pink and white? Antay tayo ng 3 minutes. At aalisin na natin to using the white formula na translucent. Ito. Parang water lang to pang linis, ganun. So, lilinisin lang natin to para maalis na rin yung rod at saka yung pilik mata dun sa rod. Make sure na wala nang nakadikit na lashes dun sa rod bago nyo alisin yung rod. Para walang maalis na buhok. Actually, hindi naman to nakakaalis na ano eh. During all the process, walang maaalis na buhok talaga dapat. Push up nyo lang. Yan. Just lilinisin nyo ulit siya. Para maalis lang yung stickiness. Yan na siya. Semi-clean. Yay! Maliligo lang ako. And that's it for this video, guys. I hope na-enjoy nyo. May mga questions kayo, suggestion on the next video, comment kayo sa baba. Kung may mga reaction kayo about this video or itong product na ginamit ko ngayon or itong DIY natin, comment din kayo sa baba. Para may interaction tayo at makatulong din tayo sa iba. And that's it. I hope you guys enjoy watching it. Thank you very much, guys, for watching. Don't forget to be happy all the time and have a great day. Bye, guys! So, if you want to see my latest video, guys, ito yan. At kung di ka pa nagsusubscribe sa channel ko, hit mo yung pagmumukha ko dyan. All of my social medias will be down here, so go and check me out there. And I would like to say hi to Poca Little Angel. Hello, thank you for watching. I love you, and I'll see you guys soon. Bye!